So, sa video to guys, pag-usapan natin kung magandang project ba tong si Pegasy, di ba? Ito si Pegasy kasi is napaka-matunog talaga nito. So, ano yung tingin natin dito sa Pegasy na to, di ba? If titignan natin yung presyo, masasabi pa bang magandang bumili ng Pegasy? Ano yung similarities niya na makikita natin sa Axie Infinity? Mas maganda ba to sa Axie Infinity? Lahat pag-uusapan natin sa video na to guys. And also, if hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please do subscribe into my YouTube channel. This is Crypto Addict here guys, back again with another awesome updates. And balik po tayo dito. So, ayoko nang masyadong paligoy-ligoy Punta na kagad tayo sa white paper, di ba? Ang napansin ko kay Pegasy is unique yung gameplay niya. Ibig sabihin, sa Pegasy, hindi ka makakapag-start o hindi ka kikita ng pera kapag wala ka sa top 3. Diba? Doon naman sa Axie Infinity, meron kang isang kalaban, kapag talo ka, mawawala ka ng energy. Pag panalo ka, you will earn an SLP. So, malaki actually yung difference nung ganong klaseng mechanism. Kasi, kapag ganon yung mekanismo mo, di ba? Sabihin na natin 10 kayo or 20 kayo, di ba? Tapos, 3 lang yung fix na mananalo. Sobrang konti lang yung nami-mint na Vs o yung vigorous na token nila na ma-earn mo sa Pegasy kapag nananalo ka. Unlike kay Axie Infinity, ang medyo bad side lang nun is syempre, dahil 1 versus 1 yan, di ba? We can expect na the more people na pumapasok sa Axie Infinity, the more players, di ba? The more SLP will be minted. Kasi unang-una, dun pa nga lang sa sinasabi ko sa PvP, malaking SLP na. Hindi enough yung naburn ng breeding para mag-pump din yung price ng SLP niya. Kasi sobrang daming tao na nakaka-earn ng SLP. Unlike kay Viz na tawag doon, top 3 lang. Top 3 lang. So, ngayon, pag-usapan natin, di ba? Punta tayo dito sa platform fees. If may kita natin, di ba? Yung breeding nila ay 100% ng Viz ay nababurn. So basically same din sa Axie Infinity, 'di ba? Na maganda to kasi una-una kapag nababurn yung Viz, nakakadagdag din talaga in terms of like mapataas yung presyo or ma-maintain yung presyo kasi nagiging balance. Ngayon, ang thinking ko dito kasi nandito tayo sa price na if pupunta tayo sa presyo ng Viz token, CoinGecko, syempre searchable yan kasi una-una, sobrang matunog niya, diba? If nakita natin, umangat ulit. Taas sa market dominance bro, umabot na ng 600 million, which is more like, I guess, $10 million or $12 million. So, ngayon, isipin natin, diba? Nandito kasi tayo sa time na masasabi ko na wala pang Pegasy lahat ng tao. So, pag sinabi ko pong wala pang Pegasy yung lahat ng tao, pwede nating sabihin na talaga yung angat ng presyo nito is due to the fact na ang daming pumapasok sa Pegasy na nagbaburn ng Vs, na tawag doon, ang nangyayari nun is parang alam mo yung early days ni Axie nung bago siya mag-trend na meron na bang Axie lahat? Parang ganon. So, ang daming taong wala pang Pegasy and ang daming nabuburn, ang daming bumibili, nagkakaubusan sa marketplace na also the reason why umaangat yung presyo ni Viz. Now, ang gusto ko lang malaman dito is that, syempre, medyo wala pa tayong data sa ganitong klaseng bagay. 'Di ba? So, hindi natin siya masasabing much better ka Axie Infinity, lalo na if halos like 1 month or 2 months pa lang siya like nagpaparamdam sa NFT games industry, right? Now, I would say na it can top probably Axie Infinity when nalaman natin yung lahat ng data na sabihin natin in 4 months, naging ganito talaga na dumami yung tao ng Pegasy, na merong Pegasy na makahantulad na natin sa Axie Infinity and sa sobrang ganda ng burning mechanism is talagang profitable na kasing ganito, right? Now, sabihin natin medyo maaga pa, pero if we're going to look forward dito sa kanilang
sa utility token, yung VIS nila, makikita mo na hindi din siya like unlimited din yung supply niya like SLP. So, yun nga lang, kagandahan is top 3 lang yung makaka-earn. Iniisip ko dito sa part na to is what if lahat na ng tao meron na silang Pegasy? And most of the people, let's say 90% of the people na kumukuha ng VIS ay talagang wini-withdraw na nila, hindi na sila nagbe-breed, 'di ba? And ito yung naging problem din sa Axie Infinity. So hindi actually nila kasalanan 'yan. Ito lang talaga yung nangyayari sa ecosystem. And I would say na wala pang nakakasolve ng ganitong problem sa lahat ng NFT games kasi especially kapag sobrang dami na ng tao kasi syempre ang mindset niyan, sige withdraw, kuha ROI. And kapag ganun yung millions of players na withdraw lang ng withdraw, walang nagbe-burn, sobrang dumadaming supply, we can actually see a correction sa Vigorous price, okay? So yun lang yung thinking ko, and I think na malakas din yung chances na mangyari. Kaya ang ginagawa ko right now is hindi pa ako bumibili right now kasi hindi ko alam kung kailan siya magdadump. Hindi ko rin alam kung tutuloy pa rin siya. Pero I would say, ang thinking ko kasi, lalo na kapag nasa all-time high ka bumibili, sobrang laki ng chances mo na maipit, right? If nandun ka sa around, sabihin natin, 6 pesos or 3 pesos, good, you're fine. Pero nandito tayo sa point na ang daming naha-hype, 'di ba? So hindi ko sinasabing bad project si Pegasy, pero I would say na be careful kung saan kayo papasok, 'di ba? And also, if pupunta tayo sa marketplace niya. Alright? So punta tayo sa marketplace niya ni Pegasy. Makikita mo na ang mamahal na ng Pegasys, 'di ba? Before ang Pegasy makaka-start ka lang 30,000 pesos, 40,000. Right now, ang kailangan mo na how much? 70,000, 140,000, right? And also, if wala kang budget para doon, 'di ba? Bakit ka papasok? 'Di ba? So, I would say na sa time na to, if you can afford to lose your money, 'di ba? Kahit sabihin na natin maganda yung project, recommended ko siya. Pero if you are using your emergency fund, nangungutang ka, or hindi mo afford yan, pero nalaman mo lang kasi maganda yung kitaan, bro, close mo na tong YouTube video na to. I won't recommend it kasi una-una, the money that you are spending sa Pegasy or any other games ay hindi biro yan, di ba? Pinagpaguran mo yan. Iba-iba tayo ng klase. Ibang tao mabilis kumita ng pera. Ibang tao talagang dugot pawis para kumita ng pera ni ganito. So, I would say na mag-isip-isip ka, di ba? If ganon. Always invest what you can afford to lose. Huwag kang papasok dahil lang sa pera. Okay? Mas maganda, itabi mo yan. Itabi mo, siguro iwan mo para sa tuition ng anak mo. Or, tabi mo lang, kumbaga may emergency situations, tsaka mo gamitin. Pero never use it in any other games. Right? So, if pupunta tayo, yung governance token niya is capped din siya. So, there's 1 billion PGX. So, mas marami siya unlike sa SLV if I mean AXS if I am correct. I'm sure 1 million I think yung AXS eh. Pero, pagdating dun sa uncapped, 'di ba? Ayun, may similarity sila, magkaiba nga lang ng mechanism. So, ang kagandahan naman nito is talagang na-accomplish nila yung roadmap. And also, meron din silang stadium na marami talagang mababurn daw na Pegasys sa stadium. And if titignan mo yung team, sobrang laki ng team nila. So, punta tayo dito guys kasi meron silang parang white paper dito na, wait, balik tayo. Ang ganda nito kasi pinakita nila lahat. So, ayan grabe yung team nila. There's more than how many? 3, 6, 9, 10, 20, 30, 40, 50, 54 teams sa Pegasy, bro. There's Filipino, merong Vietnam, I'm not sure if this is a UK, meron din I guess ito ay Spain or Mexico. So, iba-iba yung part ng Pegasy. And I would say na medyo dominated din na puro Filipino to. Diba? So, siguro, I guess, nandun din sa target market nila. Pero if makita mo, iba-iba yung tawag doon yung roles nila.
And for this project na ganito kalaki, medyo mag-iisip ka na, wow, parang sobrang seryoso din nila sa gantong part. So, I hope na in the next 3 months or 4 months is they will have a solution na hindi pa nasosolve ni Axie, right? And if this actually just prove themselves, bro, yung $1 nila na yung $1 na Viz, very easy lang to hit that. Kasi literally if na-prove nila yon, 'di ba? Halos lahat na nasa Axie ngayon pwede nang pumasok dito. Kasi alam na natin yung mekanismo kung paano kumita ng pera. And also paano yung manager-scholar relationship. And this will attract a lot of investors. And I hope a good output sa project na to. And also for me, tulad ng sinabi ko, I am not yet in Pegasy. Pero if papasok po ako, mapapascholar ako dito sa Pegasy. I'm just waiting for the right moment na sa tingin ko, diba? So, ayun lang for today's video, guys. I hope you learned something from me today. Again, this is Crypto Addict here, back again with another awesome updates, and see you on the next video.